Hello po, ako po si Daniel. Welcome po sa aking 14th CSS tutorial, Tagalog version. Ang gagawin po natin ngayon is all about ID. Okay? Tapos na po tayo sa class, so punta naman po tayo sa ID. Okay? Ang pagkakaiba lang po is, okay, papalitan nyo lang po ng ID. Okay, ito po yung class. Dito naman po sa style sheet natin, ang ilalagay po natin, yung pong period or dot, papalitan lang ng hashtag or pound sign o kaya number sign sa atin. Okay? So, ito po yung magiging result niyan is same din po. Okay? Mapansin nyo po, class first. Ito po, class first. ID second. Ito po, ID second. So, yun. Sana po naiintindihan nyo. Maraming salamat po sa panonood. Paalam!